It's January 18, 11:26 p.m. And naisip ko lang i-open yung camera and mag-video kasi wala lang, may gusto lang akong i-share. And actually itong suot ko ay uniform ko sa work, so kaka-uwi-uwi ko lang galing work. And kanina naisip ko ngayon ko nasisimulan itong pag-document ng aking journey, panibagong journey, panibagong achievement, and a very new and very big blessing. So, I think by the time that you watch this video, or by the time that I upload this video, nasa kalagitnaan na ako ng aking biyahe papunta sa aking panibagong journey. And probably wala na ako dito sa kung nasaan ako ngayon. So, wala na ako dito sa Ontario. Wala na ako dito sa kwarto ko. Kung saan ko tinitake tong video na to. So, ano nga ba ang aking ipinapahiwatig? Friends, ang pinapahiwatig ko lang naman is I'm moving out. So, after 2 years of being here in Canada and being in this particular province, I'm finally going out of my comfort zone. And, yun, naalis ako dito. Alis na ako. Mag-move out na ako. Yun. Dito sa kwarto ko. Ayan na lang sila. Kasi nasa labas na yung gamit ko. For now. Kasi, syempre, kailangan ko linisin tong kwarto. Hindi ko naman siya pwedeng iwanan ng ganito na lang. Kaya, maglilinis tayo. She was living in summer. It's my last day here sa house, and look at what I did. So, inaayos ko ulit for the nth time ang aking maleta. Kasi parang biglang nagsulputan yung mga ibang gamit ko na hindi ko alam na meron ako at hindi ko alam na nasa akin pa pala. So, kailangan ko silang ayusin and ipack ulit. So far, tinimbang ko yung aking luggage kahapon. Hindi naman ako mag-exceed sa dalawang check-in ko. So, that's good. At least, kung may mga maidadagdag pa ako, I know may space pa ako para idagdag yung mga gamit ko. So, good job. Everybody,
Nandito na kami sa hotel. Grabe, tulog ako buong biyahe. And hindi ako makapasok dahil naiwan namin yung susi sa loob. Tcharan! Bumaba na si Irish para humingi ng spare key. Hindi talaga nagpra-process pa sa utak ko ang mga nangyayari. Pero, yeah. That's our things. Talagang maleta yung nasa loob. Hi everyone! Sorry na sa face ko kasi kakagising ko lang. It's already 12:51. And iba na yung aking background kasi I'm already in Toronto. Wow, arte mo girl! Nasa Toronto na po ako at kaya ganito ang aking itsura ay dahil kakagising ko lang kasi yung sundo namin from bahay, from London, papunta dito is 6 a.m. And kagabi, halos hindi rin ako nakatulog kasi inayos ko pa yung pagpapak ko ng things ko. And yun, ngayon mag-isa lang ako dito kasi si Irish ay may minit na kakilala. Nanonood lang ako ng TV. And so far, so good. So, ano ba? Grabe. Hindi ko na nakita yung mga housemate ko. Parang isang housemate lang yung nakita ko, si Mitch lang. Sa kanya lang ako personal nakapagbabay kanina. And alam mo yun, parang yung nung pagsakay ko, nung habang hinihila ko yung luggage ko palabas ng bahay, parang saka siya nag-sink in sa akin na ay hindi na pala ako makakapagbabay ever sa mga sa iba kong kasama kasi hindi ko na pala sila ever makikita unless mag-visit kami sa isa't isa. Alam mo yun, parang oh my god, totoo pala na hindi na ako babalik dito. So yun, sobrang nakakapagod. Parang ang hirap pala na dapat nag-immediate na lang. Hindi ko alam. Alam mo yun? So, quick, ano lang. Itutur ko lang kayo ng very light dito sa aming hotel. Mura lang siya. Kasi sa ano namin siya, sa ano ko siya binook? Sa Priceline. So, if you know the app, Priceline, download nyo yon. Tapos may mga express deals sila na ano, parang yung express deals mga 4 or 3 star hotel yung na andon na pwede nyo mabuka. So hindi mo malalaman yung hotel after mo unless ano, malalaman mo lang yung hotel after mo magbook. So, parang may pa-suspense pa yung pagbubuk mo nung hotel. So, okay na din siya. Nung last na nag-Toronto kami, ganun din yung binook. Doon din kami sa Priceline nag-book. And Westin din yung nakuha namin. So, sa Westin Hotel kami, near airport niya yung nagsistay. So, parang nasa $60 lang to. And comparing sa kung sa mismong site ko or sa other apps ka magbubuo, ito na yung pinaka magandang deal na nakita namin. And yun, itutur ko lang kaya. So dito, ito na yung front door. Pagpasok mo, ayan na yung kalahatan. Sobrang kalat na niya kasi wala lang. Tapos dito sa left, ayan, may mirror. Ayan, full-length mirror siya. Huwag niyo nang pansinin yung fats ko. Tapos, ito na yung CR. Buksan natin. That's the CR. And may bathtub siya. Tapos, yan. Tapos, labas na tayo. Dito, connecting room yung nakuha namin. Pero okay lang kasi isang gabi lang naman kami. Tapos, ayan na yung kabuuan yan. Yung bed, isang king size bed lang yung kinuha namin. Since hindi naman kami magtatagal dito. Tapos, may TV. May complimentary chuchu. Tapos, meron dyang upuan. And,
maganda yung view. Kaso nakatalikod kami sa airport. Pero okay din naman kasi buksan natin. Ayan siya. So, alam ko nakatalikod, parang likod lang nito yung airport or somewhere there airport na siya. So, yun. Masaya lang. At least hindi na kami hassle sa pagkahanap ng, ayan o, airplane. Tiyaran, sasakay ako sa airplane tomorrow. Oh, shucks. Ayan. So, isang beses pa lang ako kumakain, guys. Dapat magsasubway kami nung pagdating namin. Dumating kami dito around 8:30 a.m. And kaso yung subway nakatabi nitong hotel, tulog pa. Sarado pa siya. So, yung hotel may Starbucks siya sa baba. So, yun na lang. Parang kahit ayoko, nag-end up kami sa pagkain ng Starbucks. Sa Starbucks pala. Yun. Kakagising ko lang. Nagising ako kasi ang ini. Anyong everybody. So, ako pa rin ay nandito sa kwarto namin. And wala pa rin akong ginagawa. Pauwi pa lang daw si Irish. Kakatawag niya lang sa akin. Tapos, bibili na lang siya ng food daw sa labas. Kasi wala nga kaming food dito. And dahil nga may flight kami bukas, parang hindi naman na magandang maggala-gala pa rin kami. So, bibili na lang siya ng food for tonight. Tapos, yun na. Good morning! Hi! Today is the day na kami ay aalis. It's, kung makikita niyo man niya, it's 4:19. And alis kami dito ng 4:30. And yun na. Punta na kami ng airport. Late ako nagising. Ang alarm ko ay 3:40. Pero nagising ako ng 4. Pero that's fine. Nakadoble ako ng jacket. Tapos may coat pa ako mamaya. Kahit ang pupuntahan ko ay hindi naman malamig. Para lang less ang aking bag. Nakapag-check-in na ako. Guys, sobrang sarap sa feeling. Thank you, Irish, kasi sinamahan mo ako hanggang dulo. Naghiwalay na kami ni Irish kasi magkaiba kami ng gate. And 6:30 yung flight niya. So ako, maghihintay na lang muna ako. Yeah. Forever noticing everything, like the hair on the wall, food on the office table from last week. Parties are gone, weekends are ruined, can't even handle myself. It's been going too long, more than a nuisance. What has it done to the world? Is everything a dream? I don't know what this means. Time has been slow, it seems. Cover your face while we blame the 19. So many different scenes. Growing from what I've seen, everything's one routine. All of 19 staying in quarantine. Blame the 19. Stay. Hindi ako nakapag-video kasi nang sabit na ako nakukuha.
Charlotte, and myself, Mike, I will be your lead flight attendant for a 1-hour and 30-minute flight off to Victoria. Please direct your attention to the cabin crew in the aisle as we prepare to complete the safety demonstration. Ako sa aking bagong home. Nakaka-adult ang feeling kasi, alam mo yung kausap ko kasi yung landlord ko kanina, and first time ko, parang first time ko makapag-usap sa landlord regarding things. Tapos wala lang, parang, my God, ako talaga yung nagde-decide ng mga bagay-bagay. So, nakakatuwa, nakaka-happy. It's currently 2:55 p.m. Nag-land ako ng around 12 or 11:30. Tapos from there, from airport, nag-taxi na ako papunta rito. Tapos ngayon lang ako nagka-free time kasi syempre, tumawag pa ako kay Lamar.